Barbeque Korea. Dito tayo kumari sa ano. Hotdog dyan. Nag-ano siya na kailangan. Kuha mo nga si Buday. Kain kami kayong barbecue. Bangus. Sarap. Korean barbecue kami. Anniversary ni Mama and Papa. Ay, tapos ka na. Yum. Daming stock po. Let's get one for the room. Oh, dalawa daw. So, hindi ko makuha. Yeah. I want to see it. How much damage does it do? Try my sauce. Pero nung nagkinasal kami, 42 minus 7 eh. 35. Dito na kumari sa ano. Barbeque Korea. Dito tayo kumari sa ano. Ano yun? Plastic. Doon sa ano. One more na po. Ito. Ito hanin. Galing ko. Kasi sa basket. Off ka ate? Dip pancit for me please. Yes, sir. Opo. Yung matulog daw. Pumunta sila sa patay. Doon sila dumaan. Lockdown? Oh shit. They can't get out of the house then. Kahirap na nila yan. Hotdog dyan. Nag-ano siya na kailangan daw ganito mag-fundraising daw mga yung mga artist. Nakapauwi na ba sa debate? Hindi noon nandun sila, di ba lahat sila pumunta? Ay, oo. Punta sila doon sa bahay niya mismo. Yeah, May mga ano ano, palang tofu. talaga.